Hello guys, ngayon po ay, again, this is our part 2 kasi kanina medyo naantala yung aming video. So this program is develop the standing na matagal ni Kuya para ma-develop yung kanyang upper back, lower back, and strengthening yung kanyang pagtatayo. Ayan, so makikita po natin si Kuya, matagalang tumatayo. So makikita po siyang 10 minutes. Oo, 25 na. So almost, 10 minutes. upo na. Upo na lang. Yan. So, mawasin po natin si Kuya. Matagal na nakakatayo. Wow. Yan, no? So, guys. Ang galing. So, ngayon po ay 30 days na namin ang therapy niya. Ang kanyang improvement po ngayon. So, para malaman niyo po yung nakakatayo na po siya ng matagal. Yan. So, 30 days, 1 month na siya. Tsaka yung kilos niya po, medyo, ano kayo? Ay, okay, sir? So, ito makikita niyo po yung pagtayo niya. Hindi na po kakalit upo. So, pinakamatagal po yung 3 minutes, 5 minutes. Ayan, yung pagtayo niya. So, this is the great improvement, no? And So, 10 minutes. tumitibay na po yung kanyang mga muscles, mga joints, ligaments sa kanyang lower limb as well as yung kanyang lower back. So, watch niyo po din yung aming program. Again, binabati ko po ulit ang mga anak po ni Kuya Jaime, ang kanyang asawa, siyempre, yung side ng kanyang asawa, yung kanyang mga kapatid, lahat ng mga salak dyan, at kanyang mga anak. Binabati ko rin ng shout out kayo ni Moderno Mangkyopeng. At siyempre, sa patuloy po nanonood ng aming vlog ni Kuya Jaime, sa lahat ng mga taga-kupang dyan. Yan na. Lahat ng mga taga-kupang nanonood dyan sa buong mundo. Yan. Maraming salamat po. At panoorin po natin lagi yung kanyang great improvement everyday. Ayan. O kuya, pwede na. Tatlo na. So, hindi namin na-record. Tatlo na ito. Continuation sa kabila. Yung kabila kasi naka-30 na siya. So, ngayon, 33 na. Diba? Ay, 43 na. 33. Okay. So, ito na 34. Ready? Push! Yan. So, dine-develop ko rito ngayon yung pagtagal niyang tumayo. Yan. Tapos, yan. So, this therapy is for standing ngayon. Are you okay, sir? Okay, yung kamay mo, medyo konti bitaw ng kamay, yan, practice, okay? Meron naman tayo din tawag support, di ba? Pag alangan, hawak ka lang, ha? Yan. Diretso, proper posture, check, check, very good. Relax ka lang kuya, ha? Okay? So yan guys, matagal na siya nakakatayo. Dati before, hindi siya matagal makatayo. So ngayon pong 30 days niya, nakakatayo po siya ng matagal. And this is the great improvement, a sign. So pag nagtuloy-tuloy po itong kanyang kalakasan ito, siyempre, yung kanyang step-step naman. Kuya, yung gano'n mo yan, yung sabi ko siya, kaya ba? Yan! Yan, kunti lang ha. Yan! Tapos kunting ikot. Yan. Dali mo na kuya, yan! Lali lang ha. Yan! Ba? Tayo. Alam ba? Yan! Kaya mo? Kaya, oh. Sabi niya, kayang-kaya Sige. niya, oh. Yung binibendyo niya yung mga ano niya, oh. Grabe to. Wow. Wow! Oh. Pagkalanganin ko, buka ha. O, tayo. Oh, Uy! galing ah! Oh, wow, galing ah! Wow! Yung video mo dyan. Dali. Yung video dyan yun. Kahit mga seconds na. Sige. So, ginawa muli ko yan kanina ha. Oh. Uy! Galing! Isa. Dalawa. Sige. Tatlo. Okay. 4. 5. 6. Oh, tayo muna. Relax muna. 7. 8. 9. 10. Wow! Sweet! Thank you, Lord! Woo! Thank you, Lord. Sabi mo. Yeah, so yun po, yun po nagulit po kami. Talagang lumakas na si Kuya. Biro mo, nag-bend ng 10 beses, ha? Yay! Woo! Konti na lang. Oo. Gusto mo ulit? Opo siya. Opo na. Opo. Galing mo, ha? Galing. Galing mo, Kuya. Nag-bend ka na, Kuya, ha? So guys, Ay, sabi po niya. sige, kaya niya yan. Kaya po yan. Inalexel ko yan. So, pang-apat na. Hinga ka, pang-apat na yan. So, 15 yung ating gagawin. Sumabay mo ha. Gawin mo ha. Pero kailangan silid, naka-pesto ako ha. Huwag yung nabigla. Okay. So guys, ito yung kanyang huling another improvement. Nakakabenda po si Kuya.
So, thank you to God Oo, talaga. galing. Ang galing mo kuya. So, ito na Lakas talaga. ng tuhod niya. So, kuya, pa nakakabend na sabihin nun, malapit ka na lumakad. Ay! Woo! Naman! Diba? Kasi kuya, di ba, Ben? Tapos, diba? Lapit na siya magkaibay. Diba? Diba na, ganun ka, ha? Awak mo, Marching naman susunod dyan, ha? Siguro mga yung linggo pa yan, marching na. So, bend mo tayo. Okay na? Sa yung pang-apat. Okay? 20, o 5, 35, 1, push! 45, 35. Ito yung pang-35 na. So, pag may chance ka ulit, yung ano, ha? Yung 1. Okay. 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, halt! Relax. Oh, 21, 22, wow. 22 lang muna. Oh, tama, narinig na. Oh, pahinga mo na, ha? Relax. Ayan, relax mo na. So, naka-22 po siya ng bend. So, guys, this is going to improve sa kanya. Sapagkat bihira po ang nakaka-bend ng mga stroke. Ayan. So, si Kuya nakaka-bend na. Naka-22 na. Diba? Okay na po yan, Kuya. 22 counts of bend. Ang bending of your knees. Yung pagaling po, gumago na po siya. Yan. Are you okay, sir? So, anong pakiramdam mo ngayon? Masarap. Medyo gumagay ang pakiramdam mo. Hindi ka yung dati, di ba? Ang bigat, ano? Eh, pag maling ka, gagawin, magkamagaling ka na. Back to basic ka, ha? Hindi, Hindi bagong buhay tayo. Pagka gumaling ka, bagong buhay tayo. Di ba? Kasi, siyempre, magsisimba ka na, yun. Tsaka, siyempre, family, di ba? Mayroon pa siya yung dati mong ginagawa. So, ingatan mo yung sarili mo, ha? So, this is the second time around. Ha? Para din ka ng Lord. Walang imposible sa Diyos. Uy, danda. Yun, very good. O 5. O 15 pa. So guys, 15 pa guys. So ito yung talaga namin major namin na ginagawa ngayon sa kanya. Karagdagan ng upo tayo. Tapos binidevelop yung standing niya. Oo, siyempre kailangan. Ay, loko ko yan. Bayang mo na. Bayang mo siya na kuya. Masya tayo dito. Nag-ano tayo. Nag-drive tayo. Mamaya yan. Dito kami mamaya. Wala mo yung 20. Dito lang kami yan, di ba? Ano na yun? Easy ka lang. Palunurin niyo mamaya sa video yan. Okay. So guys, pang-anim. Pang-36. Okay na. Okay, ready? 1, 2, 3. Push! Relax in. Okay. Tingnan mo konti. Tingnan mo konti. Bend natin ng konti ito. Oh. Ay, okay ba ako? Patay. Patay yung leg ko. Ayan. Oh, ha? Matang ulo mo? O, kasi kung nabend ka eh. Okay lang? Okay, relax ka lang. Hindi malalim. Ay, sa pag-ulan. Hindi biglang ulan, di ba? Oo na. Pero okay lang. Kaya naman. Oo. Okay. Yan. Are you okay, sir? Oo, relax ka lang. 6 na. O, relax ka lang. Ano mo na ito? Kaya mo na. Sa ulan. Sa ulan, no? Alimong, no? Bigla. Pikasin. Yung may kayo. Siyempre kasi. Ayun, sa harap. Saan? Sa likod ng cellphone. Okay lang? Makamay ka na. Bigla yata sa puta yung boy. No? Okay. Sorry naman. Okay siya? Ano, okay na? Ayan, okay na siya. Oo. May nakamula tayo mga pati. Okay, yun na yung pala niya. Kaya lang, kaya ni Kuya.
Kayang-kaya mga tuhod na malalakas. Lalagyan ng mga kepeg na efficacy oil. Alam mo itong efficacy oil. Talaga maganda ko yan, no? Labis ito. Kung namin yung ko yan, wala yung sakit ng ulo mo, no? Oh. Pakiramdam mo. Are you okay? Kaya? Wait lang. Lagyan ko mo ha. Naligod mo ha. Efficacy oil. Kasi lang. Ano yung business? Ano? Ano sabi niya? 20% yung bayad sa Gcash mo po. Oo. 3 times po na therapy. Diba? Ano mo ba? Hindi ko pa-therapy ulit siya. Nabi mo gawin na daw. 1 thing. Yung tanongin mo yung kung kailan ko siya pa-therapy. Maya na lang. Hindi nyo nga pipili. Gigas nga. Ibig tatawag si mamahin mo sa akin. Okay? Nasa ko, kailan siya? Ulit o. Ayan guys, medyo kinondisyon ko muna si Kuya. Medyo umulan dito. Nakala nga piyata ng alimuom. No kaya no? So yan guys. Ilan yun? 5? 6? 6 na no? O kaya pa? Lagyan mo. Okay lang? Are you okay sir? Are you okay sir? Okay, 1, 2, 3. Push! Lakas pa ko yan no? Grabe na no? Huwag ka lang mo siya magbibend ha? Ha? Huwag mo magbibend ha? Wala mo na ha? Oo. Stop mo na yung bed mo ha? Ganyan lang ha? Hinga ka. Mamaya ko po send po. Okay. So guys dito, sa pang-anim na no. So this our 36 counts po tayo. So iba naman itong problem natin ginagawa dito ngayon. So we develop yung standing na matagal. Yan. We develop yung kanyang resistensya. Ano kaya no? Yan. Para ma-develop yung kanyang resistensya dito. So matagal siya nakakatayo. It means, pag naglakad kami, ano kaya? So yun yung ini-aim ko dito. Lumalakas yung mga muscle ko sa lower limbs. Okay? Are you okay, sir? Relax ka lang, huwag mag-isip. Thank you, Lord. Salamat po. Binigyan mo ako ng bagong kalakasan. Ng bagong kalakasan. Sa pangalan ni Jesus. Yun, importante ron. So, Amen. yan, importante rin yung meron tayong paniniwala sa Diyos, kuya. Bukod sa ating ginagawa, yung ginagawa natin, pangalawa lang yan, di ba? Unang-una, ang Diyos dyan. Naniwala ka? Ha? Nanampalataya ka, nagagaling ka sa ating mga ginagawa yan. Sinasamantala ng Diyos. Yes! Malakas ka na, tayo ka na eh. Nagaling ako. Ayan. Thank you, Lord. Sabi mo, I am blessed. Sabi mo, I am blessed. Panaginig ka na? Upo na. Ay, upo na. Panaginig ka. Ibig sabihin niya muna, panaginig ka na. Pagod ka na. Diba? Okay ka na? May na. Stop na. Ano mo na tayo? Kaya na, stop pa. Ano mo na bigyan? Stop o kaya pa? 4 pa. Oo nga. Sa pula, okay lang. 40. 40 lang. So guys, 40 lang kami ngayon. Hindi namin 50. Medyo si Kuya, medyo napunan ng konti. 40 lang. Nag-bend kasi. Ganun na kasi Kuya. 1, 2, 3. Ang galing kaya, 10 na bend, no? Parang 50 na rin yun. Oo, bid mo, no? Di ba nakabid ka 22? Hindi na yung count. 22. Nakarami ka, Kuya. Oo. Counted na yun, Kuya. Counted na yun. Bali na na tayo. Plus 20 yun eh. So naka 60 tayo. Counted pa rin guys. Yung ganun yung bend niya. Counted na rin sa kanya yun, no? Yes. May bago siyang ano. 4 pa. Kaya pa. Kaya. Kaya para gumaling.
Yan guys, so request ko yung apat pa. Ito ay parang tama natin. 1, 2, 3. Push! Huwag ka na muna magbibend ha? Ganyan lang. Sige. Ang mga iba, mabilis. Pa. Last 2. Last 1 ha? Kaya? Push! Ano? Tayo na muna. Tama na. Okay na? Kaya? Magbayan mo siya para tumibay siya. No? Ay, siya. Ay, wala na, no? Ay, alam ko ang gagawin ko, kuya. Yung pinaka-likod niya. Lalagyan ko, no? Yung dating ginagawa ko, kuya, no? Hindi kami susubuyan. Yan, kuya na. Ito, kuya? Kuya, ba? Number 189 lang siya. Ito yung 1 to dyan, eh. Tingnan. Ano ka? Sabi mo Uy. Ngay. Isa. Ito yan ha, yung 200 dyan, pagkain natin yan, pabilihan natin yan. Yeah. Ang ganyan, magawal. Bawal yan. Yan guys. Perfect, 40. Na kaya. So again, paparin tayo. Bye. Bye. So baka nyo ulit yung aming mga latest updated dyan. So sa lahat ng mga nanonood, especially yung anak po ni Kuya Jaime, si Jasa Paris, nanonood ka lang po dyan. So ito na yung kanyang great improvement. So siyempre, naka-program tayo. Yan. Push. Yan. So kakanta namin to guys. Again. Maraming salamat po and God bless you to all of you. Ito po yung aming 30 session or 30 days therapy ni Kuya Jaime Salak. Ito po sa Purok 5, Kupang, Arayat, Pampanga. Yan. God bless po. Kuya, smile mo, smile. Big smile. Yan. Yan na extra.